So what's up mga pare ko? Kamusta na kayo dyan mga pare ko? I hope na okay na kayo dyan. Tayo ngayon ay okay din mga pare ko. So it's been a while mga pare ko na review ko to. Binili nating ULTRABOOST. And my friend, mga pare ko, all I can say is this is the most comfortable shoes na nagamit ko. So, natandaan nyo yung dati, sabi ko sa inyo nung tinry natin, nung binili natin to, it's just a recommendation sa akin if I want to wear something na very comfortable na sapatos. And sabi ko nga sa inyo, I don't like yung mga gantong sapatos na walang tang kasi mahirap ipasok yung paa ko dahil wide yung paa ko. But man, this thing is different. So, unang-una, this one is stretchable. Stretchable siya, so pwede pumasok talaga yung paa. And then, once yung paa mo ay nandito na sa loob ng sapatos, yung prime knit niya, man, this is the one that makes it more comfortable sa akin. Syempre, yung boost niya is helping you na ma-less yung pressure nung katawan mo or yung body weight mo. But this is one of my favorite shoes. Lagi ko itong ginagamit. So, ever since nung binili natin, ito na yung daily na sapatos natin. And you can see mga pare ko dahil ganun nga ang nangyari. You can see. Let's make it clear. Kung makikita nyo mga pare ko medyo may kadumihan na siya. Yan. Kahit sa ilalim niya, gamit na gamit ko talaga siya. Sa loob niya, halos mabura na yung boost. Yan, halos mabura na yung boost sa loob. You see that? Okay, sa kabilang side natin, ganun din, hindi na siya white. Kung makikita nyo, hindi na siya white. Medyo may kadumihan na siya. Okay, so it's been maybe 2-3 weeks na nating suot tong sapatos na to. And lagi ko tong ginagamit sa walking and mostly sa mga vlog na mga shinare ko sa inyo. Ngayon mga pare ko, it's time. It's time for me to clean this shoe again. Back to nung una nating binili. I'm really positive na kayang-kayang gawin yan ng ating Jason Markk. Okay? And another thing, naubos na natin yung Jason Markk na binili natin last time, yung maliit na kasama nung pack na to. Okay? What I did is, bumili na ako ng mas malaki. Okay? Halos isang dangkal siya. Okay? So this one is 236 ml. Ganun kalaki yung Jason Markk na yan. So, ngayon mga pare ko, wala tayong ibang gagawin ko, dililinisin natin to. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-effective si Jason Markk sa sapatos na ULTRABOOST. So, this one is ULTRABOOST 4.0 DNA. Okay? So, kung makikita nyo, yun yung dumi niya. Okay? Hindi na siya ganun kalinis. Okay? So, let's do the magic and let's start cleaning this one. Okay? So what we need right now is syempre yung Jason Markk natin. Kailangan natin ng lalagyan para sa tubig. Yung brush natin. At saka yung clean na cloth natin. Kung meron kayong microfiber, use that one. I don't have it right now. So I'm just gonna use this clean white rag. Okay? So to start with, ang gagawin lang muna natin mga pare ko, kagaya ng sinabi ko sa inyo, kung nanonood kayo ng mga how to clean shoes natin. So, while this one, yung brush natin ay dry pa siya, what we can do is we can start scrubbing dun sa surface no gusto nating linisan para matanggal lang natin yung mga debris. Okay? So, yan. Ang kagandahan dito sa colorway na to is hindi siya madumihin dahil color green siya. That's another thing too. Magko-concentrate tayo sa paglinis dito sa midsole niya, okay? So dito hindi na masyado yung sintas, it's not dirty at all. Itong plastic na to siguro tatamaan natin ng konti, itong logo niya na 3-stripe na yan, tatamaan natin ng konti nung Jason Markk and that's it. Sa ilalim, I'm not planning to clean yung ilalim kasi, you know what, this is my daily.
So, lagi ko itong sinusuot. So, panigurado, pag malinis natin ito today, tomorrow, gagamitin ko na naman to. So, I'm just gonna concentrate dito sa midsole natin. Okay? So, once we're done there, we're gonna do it here, the other side. Okay? Okay. So, that's one thing kung bakit mahirap tong sapatos na to. Lalo na siguro kung white. Naku po, pag white yung sa inyo, you have to be very careful kung lilinisin niyo yung mismong katawan ng sapatos. Okay? Yung upper. Yeah. And be very careful sa pag-kuskus nyo. But, right now, dahil ito yung colorway natin, ito ipapakita ko sa inyo paano maglinis ng gantong sapatos. Okay? So, what we need right now is water. It doesn't matter kung cold or hot. Depende sa inyo. And then, usually, kung ito yun, pag binagay ko itong brush na to, yung water is usually hanggang dito lang sa brush ng brush na to. Okay? Dito sa mga brush niya. Yan. So, ganun lang. Hindi sobrang dami. Hindi rin ganun kakonti. Okay? So, I'm gonna put water on this one and we're gonna start. Okay? Okay. So, ngayon, meron na tayong tubig. Konti lang nakikita nyo. Konti lang yung tubig natin. Okay? Tapos, yung brush natin, ilalagay ko lang siya dyan para bumabad na. And then, mamili tayo ng sapatos. Ito munang left natin. Okay? Sa sintas natin, we don't have to take it out. Kung puti yung sintas nyo, you can start cleaning it late. Actually, you can clean it later pag yung natapos yun yung body, and then you can use yung Jason Markk din to clean it. Or, I highly suggest kung puti yung sintas nyo and talagang maraming mancha or maraming dumi dun sa sintas, kung ako, ibababad ko yan sa Clorox para mas puting-puti. Okay? Pero for now, we just need this setup. So, hindi ko na tatanggalin. Ganito na lang yan. Okay? So, dahil bago to, yan o. Tanggalin lang natin yung nakalagay dito. Yan. Whew! Bagong-bago. Okay, ready na tayo. Okay. So, what we're gonna do, actually, pati yung isa, ang gawin natin, itali ko na para mamaya tuloy-tuloy na lang rin tayo. Okay. Mga pare ko, kung nagustuhan nyo tong vlog natin na to or tong segment natin ng cleaning ng shoes para magkaroon kayo ng guide kung meron kayong mga specific na shoes kagaya ng mga sapatos ko na gusto nyo linisin pero natatakot kayo, like this video. If you're not subscribed yet, mag-subscribe kayo. Kung meron kayong mga katanungan, don't hesitate to comment mga pare ko. Okay? So, simulan natin. Ang kagandahan nito mga pare ko, hindi na tayo newbie sa Jason Markk. So, just listen and watch kung paano tayo makakatipid sa ganito karaming solution. Dahil nung last time, hindi tayo naging matipid mga pare ko actually. So, ang gagawin lang natin, so dahil nabasa na natin to, papatak lang tayo ng 3, 4. So, 1, 2, 3, 4. So, okay na yan. That's enough for me. Okay? Tapos, ibabalik lang natin. Tapos, itaktak natin ganun. And then, start tayo dito sa side na yan. Ang kagandahan yan mga pare-goy, sa 4 na patak na yon, tignan nyo yung bula. Grabe yung bula, oh. Woo! Grabe. Sa 4 na patak na yon, kaya ko nang ikutan yung buong midsole actually na itong sapatos na to. Okay, kuha lang tayo ng konting tubig. Basahin natin para mas maraming bula. Pag sobrang dikit nung mancha nung sa sapatos nyo, iwan nyo lang for a while mga pare-goy. So, for example, yan. Iwan nyo lang, huwag nyo munang punasan. Tapos, pwede kayong pumunta dun sa mga side na itong rubber na yan. Or itong sa mismong plastic na ito.
yung sa 3 stripe niya, pwede nyo nang tamaan yan. While waiting for sa bula na yan. Para ano siya, tumama siya mismo dun sa dumi. Okay? Tapos balikan lang natin ulit. Okay? Tapos, simple lang mga pare ko, pupunasan lang natin. Punas. Okay? Punasan din natin itong 3 stripe na yan. Okay? And voila! Okay? So kung makikita nyo, grabe yung puti. Oh. Balik siya ulit. Pero, may napansin akong mga mancha rito na hindi siya nakuha sa isa. Okay? So gagawin natin, papatak tayo ng dalawang patak. So 1, 2. Okay na yan. Tapos magko-concentrate ako ngayon dun sa hindi natanggal na mancha. So I don't know kung ano tong mancha na to. Kung this is scratch already or dumi lang talaga. Kasi usually sa isang kuskus na ganito, natatanggal ka agad yan eh. Oo nga pala, kung yung ULTRABOOST nyo na lettering dito is silver, just be very careful kasi may nakikita ko mga ULTRABOOST, yung mga lumang ULTRABOOST, nababakbak yung silver, yung silver nung lettering. Kaya baka sa pagkiskis nyo ng sobrang lakas, mabakbak. So just be very careful dun sa lettering na yun mga pare ko. Okay. Nakita nyo sobra dalawang patak lang. Grabe yung bula nung sapatos. Okay. And yeah, I think mga pare ko, mancha, parang hindi lang siya ordinaryong mancha. Kasi kung mancha lang yan, kung dumi lang yan, dapat tanggal na siya ngayon eh. Pero yeah, okay, anyway, I'll show you mga pare ko yung nangyari. Ito na yung sapatos. Bumalik na siya ulit sa pagkaputi niya. Woo! Grabe. At ang kagandahan yan, mabango mga pare ko yung Jason Markk. Now it looks clean. It's back to its normal color again. So ngayon mga pare ko, simulan natin itong kabila. So papatak lang tayo ng 2, 3. 1, 2, 3. Okay na yan. Balik lang natin dito. Tak natin ganun. Tapos try natin ulit dito yan. So kagaya na sabi ko sa inyo, mag-ingat lang kayo dun sa lettering ng ULTRABOOST kasi baka mabakbak. Okay, pero dito sa midsole na kung saan nakikita niyo yung dumi, doon nyo kayo mag-concentrate. Okay. Okay, punasan na natin sila kaagad. Okay, tapos may mga ibang mga marking dito sa side na yan. So balikan lang natin yan kasi tatamaan din natin yung 3 stripe na yan, material na yan. And let's see. Okay, so yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na parang may mancha siya.
Okay, tapos punasan natin siya kaagad. Ganon din sa kabila. And dito sa side na yan. Okay. And ito na yung kinalabasan niya mga parekoy. Let's see. Yan. Okay. Grabe, bumalik siya sa pagkaputi niya. And that's only like how many? Like 8, 9, 10, mga 12 na patak lang Jason Markk actually yung ginawa natin. Kung bibilangin natin sa patak-patak lang mga parekoy, ayan, linis niya oh. Whew. And we're done for today mga parekoy dito sa paglinis ng Jason Markk na to. So if ever na ang sapatos nyo is white, it's more difficult, pero I think pwede na rin siya. If you can find a different kind of brush, kasi meron silang brush para sa mga suede, para sa mga ganitong texture, try to do that. And be gentle sa mga first na pag-kuskus nyo. Okay, kasi napapansin ko na medyo yung na to is medyo medyo sensitive siya. So, wag niyong masyadong kuskusin ng sobra-sobra. But for midsole purposes, kung mapapansin niyo naman mga parekoy, bumalik na siya sa dati niyang kulay. Puting-puti na siya ulit. You see that? And dito matatapos yung paglinis natin ng sapatos na to. Kung nakita nyo, simpleng-simple lang talaga. And Jason Markk is a very effective solution para sa paglinis ng sneakers. Hindi tayo sponsored ng Jason Markk, but if ever mga pare ko, ito naririnig nyo ko dyan. Baka naman. But anyway, thank you sa pagsama nyo sa akin ngayon. I hope na may natutunan kayo. At kung hindi kayo 100% committed sa paglinis ng sapatos nyo, I would suggest na try to do the first step. Subukan nyo. Try nyo muna yung sa midsole na part. Gamitin nyo tong solution ng Jason Markk na to, and you will see yung changes and kung gaano kadali yung paglinis ng sarili nyo sapatos. So, yeah. Kung nagustuhan nyo itong vlog natin na itong mga pare, huwag nyo makakalimutan mag-like, mag-comment down below, at syempre mag-subscribe sa channel natin. Magkita-kits tayo next time, at marami pa tayong mga linising sapatos. Okay? Tayo tayo mga pare.